Yan, good morning mga kasolid. So ngayong araw na to is mamimingwit tayo ulit sa V-Farm mga kasolid. Babalikan natin yung last na nag-vlog tayo dun sa V-Farm is Lumindol. Kaya hindi natin napagpatuloy yung pamimingwit natin dun. Ngayon natin siya itutuloy mga kasolid. So bago tayo pupunta dun sa V-Farm mga kasolid, mamimili muna tayo ng ating ipapahay sa huli nating isda, yung buhay na hipon. So dadaan tayo sa market para makabili ng hipon. So dito tayo titingin ng mga kasolid, buhay na hipon dito sa tinatawag na Gilis Market. Ayun, dahil bangus oh. Dito ay mamimili mga kasolid. Dami. Say 1/4 pala ba saya ay? 1/4. Sige 1/4 yo. Ha? 120. Anong salasos? Ayan. Okay. Boss, yelo nga boss, 10. Bala na. Thank you. So itong tulay dito ngayon mga kasolid, ginawa nilang one way dahil doon sa kagagawan nga ng lindol, karoon ng lamat yung yung isang poste ng tulay na to mga kasolid dito sa Daun, Pangasinan. Ayun, ginawang one way. Dito yung nag-crack oh. Nakakatakot kaya ayan, ginawa nilang one way. Dadaan muna tayo ng tinapay dito mga kasolid. Ito nga po ate. 5. Sa may pineapple juice kayo na malamig? Opo. Saka isang mineral. Okay na yun, ito ka lang mixer. Okay na yun. Ayan, nabili na tayo. Papunta na tayo sa spot mga kasolid, sa V-Farm. So ngayon, araw na to is linggo mga kasolid. Kaya ngayon, maraming tao dito ngayon sa dagat. Ayan o, mula dun sa dulo. Dito tayo. Ay, yun pala yung tinutukoy sa akin ng mga nagko-comment sa akin mga kasolid oh. Yung habang lumilindol, andyan ako sa taas niyan. Eh bunga pala eh. Wala palang bato. Ayan. Hindi tayo na hindi natin makita. Ayan oh. Andyan tayo sa taas nun eh. Naku, buti na lang. Buti na lang mga kasolid. Hindi tayo na dito, nahulog. Muntik na. Okay, tayo ulit dito. Live bait idol. Live bait. Kini daday sa natin makapagkalo eh. Simba. Simbang kapulara ang kapuran nila. Baka bisira natin. So ito pala yung gagamitin natin pamingwit mga kasolid, yung aking Daido Emperor, yung mga kasolid yung 702 UL. So bali pangalawang beses ko pa lang itong gagamitin ngayon dito sa spot mga kasolid. So tingnan natin. Namiss ko kasi gumamit ng mahabang UL. Ito siya mga kasolid oh. Napakaganda oh. Ayan oh. Ayan, set up muna natin.
Yan. Sinabi tayo, may lapo-lapo pala tayo nahuli oh. Nakakasolid oh. Sinabi tayo, may lapo pala. Yun, kasama pala natin si ano ngayon, si Boss Joms. Naabutan natin siya dito. Kanina pa daw sila dito sa spot na to. Pero matumal ngayon oh. Hindi far no. Pero nakadali tayo ng maliit lang na ano, lapo. Okay na yun. Sabit. Sabit siya ito. Sabit. Dakal ni. Ayan, tuyan. Walang suping ako kan puro malaga. Jamba mo. Ayan yung palag yun, palag. Bata mo, dalan tulog ito. Hindi, manini. Mendekat. Atan. Alangatan na may dito. Yo, what's up mga kasolid? So, andito na naman kami sa Devenencia Road para manghuli ng bunog dito sa spot na to. So, binalikan natin to mga kasolid dahil itong spot na to isa gara sa mga isdang bunog. Yan, kasama pala natin si ano, Kuya Leo TV. Yan, subscribe nyo yung kanyang channel. Fish on agad, siniksik nga lang. Yan. Patingnan natin, panuorin natin siya. Yung rad mo pops, tips. Uy, ayun na, meron, maliit. Catch and release na natin yan. Oh, catch and release. Uy, namata. Para ano? Para Buhay pa yan, pakita mo buhay dito. Ayun oh. Bunog. Bunog. Ayan, patakasin na lang. Yun. Wala. So ito rin kasama natin si Boss Banjo. Ayun oh. Pogi no. Nahuli siya oh. So dito lang yan sa Devenencia Road mga kasolid, along the highway. Yan oh. Ayun mga service natin. So pamain natin ulit ngayon is yung hipon. Yan. Dito lang tayo sa gilid-gilid. So ang setup natin ngayong araw na to is yung aking Emperor na ultralight mga kasolid. So dito lang tayo mga kasolid oh, sa gilid-gilid. Ganda ngayon kasi high tide. Nakadalawa ko na agad oh. Bilis no. Yun, dali. Maliit. Ayan, catch and release. Maliit mga kasolid, yung bunog oh. Pero ang ganda ng kulay niya oh. Yun oh. Wow. Ay naku. Bilis natin. Yun. Malit na naman. Bilis natin. Catch and release. Dalawang hawk ang kinain. Yan, laki na nahuli niya oh. Dalawang hook yung kinain. Kuya Leo TV lang sa kalam. Laki. Bunog oh. Yun. Fish on. Malit ulit. Malilit naman nadadali natin mga kasolid. Wala natin. Yun, fish on, malaki. Oy, malaki rin. Yun, fish on, mga kasolid. Yan. Oh, pwede na to. Good size na.
Baka makawala pa. Yun yung fish on. Yun. Pwede na. Lalaki naman yan. Eh, kumpara niya lang yung nahuli ko sa nahuli niya. Grabe. Banjo lang malakas oh. Putik na yan. Dito ba tayo sa mga butas mga kasolid. Yun, fish on. Yun oh, dali, malaki rin. Yan. Malaki. Dali din natin oh, malaki. Ayos. Lagyan natin ito sa lagayan. Dali natin itong lagayan dun sa spot kasi mukhang makakarami tayo dun. Makarami muna tayo bago tayo ulanin. Kalatag lang ni Banjo. Meron agad oh, ito oh. Dito siya mag-uwi, tayo na lang mag-uwi. Luluto natin. Yun oh. Kakalatag eh, ayos ah. Yun oh, fish on din. Ay nako, nakatakas. Sigurado na to. Ayan, fish on. Ulit. Ulit, patakasin natin to. Patakasin natin mga kasolid. Yun, fish on. Malit na naman. Malit na naman mga kasolid. Puros tayo catch and release. Yan, patakasin natin. Ayan oh, dalawa oh. Kaserte talaga ni Banjo. Galing ay. Ha? Sa buto namin. Ayan na. Yan ulo to nala oh. Galing oh, dalawa-dalawa. Tanga natin yung ano, agawin natin yung pesto niya. Yun. Ay putik ang liit. Yun, fish on. Ay, ulit. Banjo, ayan nga, ayan oh, malaki ata yun, ayan, tapa mo. Baba mo. Puro bugsang eh. Hindi, nasa pinakababa. Nasa pinakababa siya, ayan oh, laki niya oh. Hindi mo nakikita. Ay, oo. Yan, nasa ulo niya na. Ay puta, doon. Iba naman lang kumain. Malaki nga yun, di ba? Kabugak mo tayo buhay. Ay, ito. Puntang, yun, fish on. Fish on.
Yun, fish on ulit. Diretso, kung kailan paulan na. Yan, nilunok lahat. Ayun oh, nakahuli din pala si Idol. Tanjo. Ayan. Yun, fish on. Ang liit. Ang liit. Yun mga kasolid, grabe na tong ulan na to. Baka tatapusin na namin itong pamimingwit dito. Baka lilipat kami ng spot. Napakalakas ng ulan oh. Yan na oh. Ano, lipat na tayo. Dito tayo sa silong. Oh, yan na ulan. Ano yung ulan oh. Labas po. Tara, doon tayo sa silong ng Pantal River mga kasolid. Tara. Tara na, baka mabuta na tayo.